amigo, yan mga amigo, welcome back sa ating channel. Nandito tayo ngayon mga amigo sa may Coast Guard Logistic Department dito sa may Binondo mga amigo, at nag-attend lang tayo ng nagpa-receive lang tayo ng counting love letter o sulat, at saka nag-pick up tayo ng mga chicken na hindi tinanggap, hindi kiniklaim ng mga tropa natin sa Philippine Coast Guard. Ayan mga amigo, dahil tapos na tayo magpa-receive at nakuha na natin yung mga ibang mga dokumento, pupunta tayo doon sa kabilang pare-receivean ulit natin. By the way mga amigo, at magandang araw muna sa inyo lahat, at may kalam shoutout po sa ating mga amigong OFW, ganun din po sa ating mga amigong subscriber, at mega love shoutout po sa inyo lahat. Ayan mga amigo, tuloy-tuloy lang po tayo, at yung kasama natin ay matutulog daw siya. Habang natutulog siya, tayo naman ay mag-iingay. Talagang ganyan ang buhay mga amigo, at kailangan natin kumayod ng doble or kailangan natin mag-vlog, baka sakaling makachamba tayo mga amigo ng kaunti at makatulong sa ating ekonomiya. Ayan mga amigo, kaya nasabi ko, papunta na po kami ng kabilang agency or doon po sa may G sa Pasay City para mag-deliver ulit ng dokumento, at medyo mag-traffic yata yung dadaanan natin. Ayan, nandito pa rin tayo sa may Binondo mga amigo. Medyo malayo-layo din yung ating pupunta natin, kaya makikipagkwentuhan muna tayo mga amigo sa sarili natin mga amigo. At ayan, konting pahapyaw-hapyaw lang po dito sa ating vlog mga amigo, at maraming salamat po doon, kahit na paano meron nanonood na rin, meron pa rin nanonood sa ating mga videos. Talagang ganyan ang buhay mga amigo. Nagkukalat tayo, baka sakaling makachat pa mga amigo. Doon pala mga amigo sa mga hindi pa nakakapag-subscribe naman mga amigo, please naman po pakipindot yung subscription button, at paki-like na rin mga amigo kung nagustuhan nyo po yung ating video, at paki-share na rin mga amigo. At maraming salamat mga amigo, at pagpalain po kayo ng Panginoon, at ingatan sa lahat ng oras, at bahala na po ang Panginoon pagbalik sa inyong kabutihan mga amigo. Ayan, maraming salamat mga amigo, at salamat po sa inyong video nito. Salamat po, enjoy po tayo sa panonood, pakikinig ng counting music mga amigo. And thank you po, bye-bye po, ingat po kayo, God bless, at magandang tanghali, dahil ang oras po natin ngayon ay alas 11:05 ng tanghali mga amigo. Ayan mga amigo, ganito lang po tayo, nagtanong lang tayo dito sa guard ng Coast Guard, at medyo may tinanong lang tayo, hindi nyo na kailangan marinig. Ayan mga amigo, salamat po, bye bye, enjoy.